galaw na natin unti para medyo gising. Yan, game. Ayan mga kaji, kung bakit di natin pwedeng ilaban. Nangitlog mga kaji, nangingitlog pa lang siya oh. Ayan, nangingitlog yung hapok ng spider natin. Rematch sana natin mga kaji para magkaalaman na. Pero yun nga, nangingitlog. Kaya ang paglabanin natin, ito Gabaldo. Nakikita ka naman mga kaji ah. Ito yung Gabaldo na itim. Oriente spider natin versus si Gabaldon mga kaji. Magkakaalaman na sinong mas matindi. Nagtatanong pala nung pinagkaiba mga kaji. Yung gagambang kuryente talaga mga kaji, mahalata mong gagambang kuryente siya. Yan o, yung kulay niya. Yung itim naman na Gabaldon, yun lang yung normal na itim mga kaji. Mas may itim pa dyan, yung talagang purong itim talaga. Mayroon ganun din. Ito naman parang tigre na itim tong Gabaldon natin. Ito talaga mga kaji, gagambang kuryente talaga to. Ayan. Ayun, set up natin mga kaji. Nangingitlog. Nangingitlog si tropa. Banggit naman natin na isang araw ngayon natin paglalaban-labanin. Ayan. Nangitlog din yung tigre mga kaji oh. Yung pula natin tigre, nangitlog din pala. Bakit laban natin mga malalaki natin mga kaji. Magkaalaman na sila. Okay, set up natin. Pang-kuryente natin mga kaji. 5 wins, 1 loss mga kaji sa Pokemon nang to natalo. Pero nung nag-rematch sila, yan pumalag. Natalo yung Pokemon nung nag-rematch. Ito naman mga kaji, 2 panalo na ata, 3. Hindi pa natatalo to. Paglabanin natin para malaman natin sino mas matapang sa mga itim natin na gagamba. Kaya mga kaji, yung shoutout, next video ko na, mention ko na lang. Ayun. Again, sa mga bagong nanonood sa atin, thank you and God bless sa inyong lahat. Pabalikin na natin mga kaji, tapos lalatag na natin to. Same size to mga kaji TM size lang to mga to. Medyo may kalakihan lang sa katawan itong unti yung gagambang kuryente natin. Pareho ng itlog na to mga kaji. 3 araw na mahigit siguro. Nung binlog ko, nakita nyo naman. Tigas mga sapot Galaw lang natin unti para medyo gising siya mga kaji. Rap ka rap. Yung mga hindi pala nakapanood nung pagko-conditioning natin mga kaji, may 20 pieces akong gagamba na pinamimigay ko pa rin. Yung mga bata kasi nandito, nabigyan ko na to. Pero yung mga nanonood sa atin na taga Cavite lang din, pwede pumunta sa silang. May mga gagamba tayong pwede pamigay. Yung galaw lang natin unti para medyo gising. Yan, game. Yan na mga kaji, talagang sakmalan na. Nako, talo yung gagambang kuryente natin. Hindi niya kaya yung Gabaldon Ayan mga kaji oh. Uy, hindi, kumakagat mga kaji. Kumakagat to. Kumakagat pa rin sa mga kaji. Subukan natin, lagay pa natin. Kumakagat to. Ayan ayaw bumitaw oh. Ayan sumasapot pa. Hindi natin alam kung papalag pa to mga kaji. Yun, naligay akit ka. Pero nakagatan Kagatan talaga mga kaji, pakita ko lang Yan, nakagatan talaga siya. Napuruan yung paa niya. Pero kung kapapalag pa to, wala Laglag talaga, hindi niya kinaya yung Gabaldon mga kaji. Ayan bandera yung paa. Kung nakikita nyo ito yung gagambang kuryente natin. Ito yung Gabaldon. Pero kung may katis din yung Gabaldon mga kaji, hindi ko mapapansin Pero ito yun, yung mga itim natin na gagamba. Yan, wala talaga mga kaji, laglag yung gagambang kuryente natin. Pagbibigyan pa natin, last one na lang mga kaji Pero nung nalaglag yung gagambang kuryente natin, nakita nyo naman na umaagat ng stick. Ewan ko dito. Pero biglang natakot na lang. Yan. Wala talaga mga kaji. Ito
Ito yun, yung gagambang kuryente natin. Yan, siguro pag-retire na talaga natin to. Hindi niya kaya mga kaji. Medyo bago kasi tong gabaldon na to eh, yung itim. Hindi kinakaya. Ano. Wala. Talo mga kaji. Yung mga sa mga gagambang kuryente dyan, wala na mga kaji, talo na. Retirement na to. Ayun lang, nahuli talaga mga kaji. Pinaretire na talaga. Wala na, nakagat ng stick kasi mga kaji oh. Wala na mga kaji. Papadala na. Yung nanalo nung gagamba, ito na po, yung papadala natin. Yan, pinaka-edge na na. Hindi, pero biro mga kaji, by next week, kukuha tayo ng mas magandang gagamba. Yung bibigay natin sa inyo. Wala talaga mga kaji. Hindi na talaga kinaya. Pero matinik din yung pumalag naman siya mga kaji. Pero yun nga, hindi talaga kaya.